May bagong delivery sa atin ngayong araw na to. Ito ay ang Boya By-Mm1 at excited na akong magamit siya for my future vlogs. Pero ngayon ay i-review muna natin itong Boya By-Mm1 in 3, 2, 1. Itong Boya By-Mm1, it comes with a pouch, connector. Itong connector na to, ito yung sinasalpak. Itong connector na to, ito yung sinasalpak sa cellphone. At isa pang connector, ito naman yung sinasalpak sa DSLR. So, na-insert ko na siya, ayan. Tapos, ito yung patungan niya sa DSLR. At syempre, itong microphone mismo natin. Sa mga magtatanong kung magkano to, ito ay 1,195 pesos. Ilalagay ko yung link sa description box below. So, nag-canvas na ako, nag-research na ako kung saan may magandang mabibili na microphone para sa vlogging. Siyempre, lahat tayo kailangan nag-i-improve, diba? Yung unang gamit ko dati is cellphone, which is yung gamit ko ngayon, cellphone lang ako. Pero, as times goes by, as times goes a long way, ano ba, English na naman tayo. Okay, so habang tumatagal, kailangan nag-upgrade din tayo. Kaya pag-ipunan talaga natin itong mga bagay na to. It doesn't mean naman na kapag mag-vlog ka, kailangan mataas na agad yung mga equipment mo para magandang quality agad. Hindi naman ganon. Siyempre, kung ano lang, be resourceful, kumbaga, kung ano yung meron ka ngayon, gamitin mo yun at pag-ipunan mo yung mga bagay na idadagdag mo para mas ma-upgrade, para mas ma-improve yung video quality, yung audio quality, or yung video mo mismo. Okay. Bago mabilhin to, tignan mo muna, tapusin mo muna yung video na to kung maganda ba yung quality nito at itetest natin to ngayon. 3 lugar ang pupuntahan ko. Una ay ang mga matataong lugar. Pangalawa, lugar na marami sasakyan. At ang pangatlo ay lugar sa puso. Charot, charot, charot. At ang pangatlong lugar na pupuntahan natin ay lugar na mahangin. Kasi nga gusto nating matry itong windshield. Tama ba? Windshield yung tawag dito. Ayan, gusto nating matry kung malilesen or mare-reduce ba talaga, kung maganda ba talaga yung quality neto pagdating sa mga lugar na mahahangin. So, i-test natin to. Excited na ako. In 3, 2, 1. So, nandito tayo ngayon sa C6. Tanggalin ko to para marinig nyo ako ng maayos. Ay, nakasaksak yung boya natin. So, test natin. May mga sasakyan na dumadaan sa likod ko. Ayan ngayon yung ating audio without the mic. With the noise, background noise natin yung mga sasakyan. So, itetest natin ngayon kung mas better ba yung meron o wala o parehas lang din. So, ayan. Okay, medyo nakakahiya. So, kakapalan ko na yung mukha ko. Di naman nila ako kilala. Andito tayo ngayon sa palengke. Naka-face mask ako, so safe tayo. So, ngayon tinetest ko yung microphone nito kung maganda ba. Andito tayo sa maingay, sa mga may isda-isdaan. Ayan. So, tatanggalin ko yung face mask ko para mas marinig yung boses ko ng sandali lang. Ayan. So, ito yung boses ko na totoo. Gamit yung microphone at sandali lang natin to gagawin. At ipapasok ko na ulit yung face mask ko in 3, 2, 1. Ito yung boses natin na walang microphone nakasama at naka-face mask ako ngayon. So, tatanggalin ko yung face mask natin. Ay, may naririnig kayong music sa likod. Ayan, ito naman yung boses ko na wala akong face mask at walang microphone na kasama. So, babalik na ako sa kotse at delikado tayo dito. Bibili na rin pala ako ng ulam-ulam para sa bahay. Okay, so ayan. Yan naman yung ating video with the wind. Medyo mahangin-hangin dito. So, ito yung boses ko na may kasamang microphone. At check, check, check. Sound check. Ayan. So, ito naman yung boses ko na walang kasamang microphone. Check natin ngayon kung mas maigi pa. Tinanggal ko na ngayon yung microphone. Check, sound check. Final thoughts tayo. Actually, ginamit ko na tong Boya By-Mm1. Ayan, ginamit ko na siya para sa final thoughts video ko dito sa review natin sa Boya By-Mm1. Pinakinggan ko dito, inedit ko na actually yung unang part at masasabi ko na parang mas malakas yung boses ko nang nakasalpak siya unlike dun sa tinanggal natin siya. Tsaka napansin ko din, mas marami siyang napipick up na noise na mga nagsasalita, mga nagpupukpok, hangin. Malaki yung range niya na napipick up na mga boses, na mga tunog,
habang nagvo-vlog ako. Pero nung nakasalpak yung Boya By-Mm1, mas na-lessen yung noise na nasa background, which is yung mga sasakyan, mga tao sa likod ko. Syempre, hindi naman talaga mawawala yung background noise. Pero, ang maganda dito sa Boya By-Mm1 ay na-lessen, kumbaga, na-reduce yung background noise niya. So far, nagustuhan ko yung quality niya. Nagustuhan ko yung quality nitong Boya By-Mm1. Feeling ko matagal din siyang tatagal sa akin. Siguro depende na lang yan sa hand care ng gagamit, okay? Para sa akin, itong 1,195 na nabili ko is sulit na siya. And nakakatuwa lang kapag may mga bago akong equipment, is parang mas na-energize ako or mas ginaganahan ako makapag-vlog. So, ayun, yun na yung review natin ngayon. Recommended ba o hindi? Yes, recommended ko itong Boya By-Mm1. Para sa mga balak bumili, ilalagay ko yung link kung saan ko siya nabili dito sa baba sa may description box. Para sa mga nagbabalak talagang bumili nitong Boya By-Mm1, alam ko marami na kayong mga video sa YouTube na napanood. Sana nakatulong itong video na to. Please give me a thumbs up. Ayan, so dito ko natatapusin itong video na to. Maraming salamat sa panonood. Thank you so much guys for watching and see you in my next vlog. Bye!